Etan. Wala naman salad. Ininuwat lak pa rin. Mababaw pagod. Multul pagod. Manay daw. Alat yan na sa nusi. Gabi na pagod. Agi daw. Nanumdum ako. May kungayang pa rin kakadiong kay Tikang Palaya Katar. Sige daw. Makato kay Balay. Pagi daw pare, adi pagudak pare nga, luog-luog. Ay na, ito, sige itong pagsinata ako, naroon pa sa lubong. Pare ko napagod mga tsokolate, kaya panubong ko na lang ayaw ng mga baboy, kaya nagsusubra, nakiwaray na. Awi ko ni pare asi, maramad, makakasulbarat to kay kunadton, matikad totoo. Lagi, makakasulbarat to kung problema. Puro lagi linurong, kantuon ta daw. Sige daw, tara daw. Tara. Kita nululo. Puro sila linurong ito yung popok-pok, kutim ulo. Diri mat linurong. Isisto. Ulo-ulo man natadadak kung diri man sisto. Ano naman nato? Sumunta nga porsira, si babalik yun at kabataan. Pero man ting baligya. Tagsingko. Isa na gadla. Ay para napulo ka. Pusiwas. Lurong-lurong kamangkod, nareklamo ka kanina. Tapos, nadiri kaya. Tapos yan, masing ka nga. Tag-Jason at baligya. Baka mat lurong-lurong. Ano tara? Ano matag susudlan? May dayo baldi. Baldi. Ba't makita mananablig? Adi man pare. Ikaw, ikaw, ano ikaw pag inistoryahan yun? Ikaw, sa markada, may problema. Maram ka, kaya problema. Man, storyay. Yaw nakubuhan, pare ada. Di maaram matungati ka nga kabrod, naaram pa sa lubong. Pare ko napagod mga tsubulit, kaya panubong ko na lang mga baboy. At pag to, nagtatalsik pag tim laway. Bakit mga tim laway nga bindita? Ano mainin? Ay pag kuwan na kayo. Makaluluoy na nga. Ano itong problema? Nakpare. Ano ka hubukin? Naaram pa sa lubong, waray ko na haratag. Isus budoy, madali lang ito. Marama ko mayakik na Kinita kaninahin, kabong ka naman na at akatid balde at purtahan. Amo na ito regalo. Amo gaya pa nagpagagi kanina. Kaya gini, mong manluwat ng nga po ang baboy, tagpo ang pare. Tim linurong. Iten pare, pagkauna na natin kuhan yung sagmaw. Wari man ni madapan chocolate na dindara. Na yung mood naman na. Sige mo, hindi kaya pa, no? Oo, may yun. Mayakan man lahat nga kuhan yun. Halo-halo. Ano kaya kagod pa rin ngayon? Pinakbit. Sunod. Ano? Pinakbit. Tara. Nabilib na kayo ngayon. Kasi mo, tuloy pa na marasahan. Okay, good tayo plano. Tara na. Kayo kay kuraktok na ito. Yo, adi na pong kutak pare. Oo, adi na. Oo. Diri pa di maram nga tagpasalubong to. Das niya, mababaw pagod. Durong itim ulo, ano? Ay, nangyur nyo. Sige, ano na mo. Babatyang ka. Tambay ko din. Ha? Uy! Pare! Uy, ano Kumusta na? Amo lagi yap. Ang ginano ka nito ha? Kuan yung lugar ng trabahoan. Warik mong trabaho nga to, kumatulag pag pinabusag. Ano po sa ginano? Panit kita ko. Ano ito pag pusag nga dagat na maitaw? Pag kita lang ni Mito. Mamasigyang dadadan ni Mano. Diri, online steel brush na takkuhan gamit. Yay! Nalot pa rin doon. Ano daw? May ba kita? Ano yung pasalubong nga ako na iman? Kakulog pandam at tutang gawas. Nakabaldet, yung taklubang lanam. Oo. Man, kapag dadi. Bulikan ko ito pag tatong bato o yung kahoy para. Kakulog. Katuan, laki mo wall taktil, kaya na-slide up. May ka? Oo. Kasi natong ko na lang. Kukuha ko na dito. Kasi nga mo wall taktil. Kukuha ko na dito ha. Katuwa na, kay bagay patuwa. Katuwa na. Sige, pre. Pupukong ko ito. Ilog lang. Mapabalik ako ha. Naman mapabalik ako ha. Ilog na lang ng kuwan, anak pa sa loob. Dali na, pupok-pok, kutim ulo. Turas ko dito. Kaya luro. Baw-baw pagod at tubahan ngayon magagsuka. Tara, pre. Iba yung pagkita pa. Pare.
Inko ko maghiniya na. Bagad, asing nga adik ko na may balde. Ay balay, tapos yan na. Pagbalik ko, why? Ay, daulat yan ang higda. Oh, di, baldi. Mamo na ini. Kita mo ko daw. Kaya mo ini. Yo, kami. Yo. Ano ito? Wala naman salad. Inuwat lakpay, mababaw, pagod. Makakangalas man hininga tao. Niyang kala. Niyan. Makakamusak kayo. Niyan. Niyang ka. Makatuong ko ikaw. Nanas.